May nagtanong sa akin, "Bro, totoo ba na si Felix Manalo ang huling sugo ng Diyos?" Sagot natin yan, pero sa paraang malinaw, may respeto at may saysay. Ayon sa Iglesia ni Cristo, si Felix Manalo ang last messenger na ipinangako raw sa Biblia. Isa sa mga talatang ginagamit nila ay ang Isaiah 46:11, "A bird of prey from the east, a man who executes my counsel." Sinasabi nila na natupad dito kay Manalo dahil siya ay galing sa Silangan, Pilipinas, and sa taong 1914 daw, sa panahon ng digmaan, na-establish ang Iglesia ni Cristo. Kaya para sa kanila, ito ang simula ng last days at si Manalo ang mensahero rito. Pero teka, hindi lahat ng Kristiyano ay sang-ayon dito. Una, marami sa mga Bible scholars ang nagsasabi na ang propesiya sa Isaiah 46:11 ay hindi tungkol sa isang future Filipino preacher, kundi kay Cyrus ng Persia na ginamit ng Diyos para palayain ang Israel. Pangalawa, ang sinasabi sa Hebrews 1 verses 1-2 ay malinaw. Noong una nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw, nagsalita siya sa pamamagitan ng kanyang anak, si Jesus. Ibig sabihin, para sa mga Katoliko at ibang Kristiyano, si Jesus ang pinakahuli at pinakamataas na mensahero ng Diyos. Ngayon, kung si Ginoong Manalo ay nagpalaganap ng pananampalataya at tumulong sa pagbabago ng buhay ng iba, hindi natin ito pwedeng basta isang tabi. Pero ang pag-aangkin na siya lamang ang sugo at nawala ng kaligtasan sa labas ng kanilang samahan ay isang claim na dapat suriin, lalo na kung ginagamit ito para kondinahin ng ibang Kristiyano. Kaya ang mahalaga, mag-aral tayo ng salita ng Diyos ng buo, hindi pilit at mas lalong hindi INC o incomplete. Ang tunay na sugo, ayon kay Jesus, ay yaong nagpapakababa, nagpapamatay sa sarili at nagpapakilala sa Diyos, hindi sa sarili. Tandaan, si Kristo ang daan, katotohanan at buhay, hindi ang sinumang tao. Hindi ito para manira, kundi para maglinaw. Kaya kung gusto mo pa ng mas malalim na usapan tungkol sa faith at truth, follow mo lang ako. Ako, si Brother Rai. Be a digital disciple, share Christ with every click.